Isang magandang araw, gabi, umaga saan mang panig kayo ng mundo mga ka-Starbuzzers. Ating pakinggan ang nakakabiganing pag-iibigan ni na Gerald at Nico sa ating Starbuzzer Stories. Please enjoy. Tahimik ang hapon sa baryo nang biglang may narinig akong kaluskos mula sa may kakahuyan. Akala ko hayop lang. Pero nang lumapit ako ay isang lalaki. Ang nakita kong nakasandal sa puno. Matipuno, may sugat sa braso at halatang pagod na pagod. Suot niya ang fitted na pantalon at kitang-kita ang hulma ng dibdib at braso. Ayos ka lang, tanong ko. Dahan-dahan siyang tumingin sa akin at kahit marumi at pawisan ay hindi ko napigilang mapatitig. Medyo nawala ako sa daan, sagot niya habang pilit nang umiti. Dinala ko siya sa maliit naming kubo para makapahinga. Habang nililinis ko ang sugat niya ay ramdam ko ang tibok ng puso ko. Hindi ko alam kung kaba o iba na yun. Salamat ha, sabi niya. Gerald nga pala. Ngumiti ako. Nico, taga rito lang ako. At doon nagsimula ang kwento namin. Sa gitna ng gubat, sa isang hapon na hindi ko malilimutan. Habang nagkakape kami ay nagkwento si Gerald. Isa pala siyang mountaineer na nagkamali ng trail. Naiwan siya ng mga kasama niya at nawalan ng signal ang GPS. Naglakad ako maghapon. Buti na lang may kubo ka rito, sabi niya. Napatawa ako. Swerte mo kung hindi ba kakinain ka na ng lamok. Tumawa rin siya at doon ko unang narinig ang boses niyang malambing. Yung parang may halong hiwaga at lambing na sabay. Kinagabihan ay umulan ng malakas. Sa ilawan lang kami umaasa ng liwanag. Habang umuulan, nagkwento siya tungkol sa lungsod. Sa gulo, sa pressure at sa mga taong puro bilis ang buhay. Tahimik dito, nakakainggit, sabi niya. Sanay na ako sa tahimik, sagot ko. Pero minsan nakakalungkot din. Tumingin siya sa akin ng matagal, hindi nagsalita. Pero yung tingin niya ay parang may gustong sabihin na hindi kayang ilabas ng bibig. Kinabukasan, tumulong siya sa gawaing bahay. Nag-iikip, naghiwa ng kahoy, at kahit simpleng gawain lang, ay napapangiti ako habang pinagmamasdan siya. Ang laki ng katawan niya, pero pag ngumiti, parang bata. Ang saya rito, Nico. Parang ayokong bumalik agad sa syudad, sabi niya habang naghuhugas ng kamay. Dito ka muna, sagot ko sabay tawa. Pero seryoso pala siya nang tumingin. Kung pwede lang, bulong niya. Kinagabihan naglakad kami papunta sa ilog. May buwan, tahimik, at malamig ang simoy ng hangin. Sa ilalim ng mga bituin, parang may kakaibang koneksyon na nabubuo. Baka isipin mong baliw ako, sabi ni Gerald. Pero parang ayokong matapos to. Hindi ko na nasagot. Kasi totoo, ayokong matapos din ang gabing yon.
Lumipas ang ilang araw at dumating na ang grupo ni Gerald para sunduin siya. Habang nag-aayos siya ng gamit ay may bigat sa dibdib ko. Ayaw ko siyang paalisin pero wala akong karapatan. Salamat Nico, sabi niya. Kung hindi dahil sa'yo, baka di ko na nakita tong gubat ulit. Wala yon, sagot ko, pilit na nakangiti. Ingat ka ha. Ngunit bago siya umalis, ay bigla siyang lumapit. Nico, bulong niya. May gusto akong sabihin. Tahimik akong tumingin sa kanya. Hindi ko alam kung anong meron. Pero bawat araw na kasama kita ay parang gusto kong manatili. Hindi lang dahil sa gubat, kundi dahil sa'yo. Napatigil ako. Hindi ako agad nakasagot. Pero nang tumulo ang luha ko ay ngumiti siya at niyakap ako. Babalik ako, pangako. Makalipas ang ilang buwan, isang araw habang nagdidilig ako ng halaman, may narinig akong pamilyar na boses. Nico, sigaw ng pamilyar na tinig. Paglingon ko ay si Gerald yun. Nakabakbak, pawisan, pero may ngiti sa labi. Bumalik ako. Sabi ko sa'yo, hindi ako mawawala, sabi niya. Niyakap niya ako ng mahigpit. Nalaman kong nag-resign siya sa trabaho at nagpa siya na magtayo ng maliit na eco camp sa gubat kung saan kami unang nagkita. At mula noon ay araw-araw ko na siyang nakikita. Hindi na siya ang hunk na napadpad sa gubat, kundi ang lalaking pinadpad ng tadhana. Simula nang bumalik si Gerald ay nagbago ang ritmo ng buhay ko. May kasama na ako sa umaga na nag-aalmusal kami ng sabay, naglalakad sa ilog, at nagtutulungan sa pagtayo ng eco camp na matagal niyang pinangarap. Gusto kong gawing lugar to para sa mga taong gustong makalimot sa gulo ng syudad, sabi niya habang nagbubuhat ng kahoy. Parang ikaw dati, biro ko. Ngumiti siya. Oo, pero ngayon, gusto kong bumalik dahil sa'yo. Simple lang ang buhay sa gubat. Pero sa bawat araw na magkasama kami, ay parang lalo kaming lumalalim sa isa't isa. Minsan, magtatagpo lang ang mga mata namin at sapat na yun para mapangiti ako buong maghapon. Isang gabi bumuhos ang malakas na ulan. Wala kaming magawa kundi magkulong sa loob ng kubo. Tahimik lang kami habang nakikinig sa patak ng ulan sa bubong. Alam mo Nico, sabi niya habang nakatingin sa apoy ng lampara. Dito ko naramdaman yung tunay na kapayapaan. Pero minsan natatakot ako na baka mawala ka rin. Lumapit ako sa kanya. Hindi ako aalis, Gerald. Dito lang ako. Nagtama ang mga mata namin. At sa gabing yun, walang salita. Tanging yakap lang ang naging sagot. Mahigpit at totoo. At sa gabing yun, sa aking kubo, ay naganap ang una naming pagjugjuggan. Nung una, ay banayad ang kanyang naging pagkilos. Pero kalaunan ay naging mabangis na hayop ang maskuladong si Gerald. At ako bilang caregiver ay binigay ko ang karapat-dapat na pagtsuwariwap para mas lalo akong mahalin ng dakila kong minamahal. Nang gabing yun ay walang naging saksi ng aming jugjugan maliban sa lampara na nagsilbing ilaw. Wala ding nakakita kung paano sumabog ang Mount Mayon maliban sa akin. Natapos ang jugjugan naming dalawa ng parehong may ngiti sa aming mga labi. Pasensya na Nico, naging mabangis ako. Ilang buwan na din kasi akong walang napasok na perlas maliban sa mga babaihan sa online apps. Ang sabi ng aking maskuladong minamahal, wala yun, okay lang din. At nasiyahan naman ako sa iyong ginawa. Kaya bukas ay ipagluluto kita ng paborito mong almusal. Ang sabi ng baklushing Nico. Salamat Nico. Saad ni Gerald. At bago kami natulog ay humirit pa siya ng isa.
Lumipas ang ilang araw ay dumating ang ilang turista sa eco camp. Natuwa sila sa ganda ng paligid at sa wakas natupad ni Gerald ang matagal niyang pangarap. Pero may isa sa mga bisita, isang lalaking tagalungsod na mukhang may espesyal na interes kay Gerald. Matagal na kaming magkakilala, sabi ni Gerald sa akin isang gabi. Kaibigan ko lang siya, pero sa loob ko ay may kirot na hindi ko maipaliwanag. Hanggang sa isang gabi, nadatnan ko silang nagkukwentuhan sa labas ng kubo na nagkatawanan. Hindi naman masama pero iba ang pakiramdam ko. Selos ba to? Nang makita ako ni Gerald ay agad siyang lumapit. Uy, akala ko tulog ka na. Ngumiti ako, pilit. Oo nga pero narinig ko tawa mo. Kaya na-curious ako. Tahimik siya. Maya-maya ay hinawakan niya kamay ko. Walang ibang tinitibok tong puso ko kundi ikaw, Nico. At doon nawala lahat ng pagdududa ko. Lumipas ang ilang buwan, naging matagumpay ang eco camp. May mga dumadalaw pero lagi kaming magkasama. Si Gerald ang nag-aasikaso ng mga bisita. Ako naman sa halaman at pagkain. Pero higit pa sa negosyo, parang pamilya na ang nabuong mundo namin sa gubat. Minsan, habang magkatabi kaming nakaupo sa ilog, sinabi niya, alam mo Nico, dati gusto ko lang ng adventure. Pero ang totoong adventure pala ay yung manatili sa taong mahal mo. Ngumiti ako at hinawakan ang kamay niya. At ang pinakamasarap na parte ng adventure ay yung hindi mo na gustong matapos. 1 taon na mula nang itayo namin ang eco camp. Ngayon, tinatawag na itong kubo ni Gerald at Nico. Hindi lang ito lugar para magpahinga, kundi kanlungan ng pagmamahalan na nagsimula sa isang pagkakatagpo sa gitna ng gubat. At gabi-gabi, bago matulog, maririnig mo ang mga ibon, ang tunog ng hangin, at ang boses ni Gerald na bumubulong. Salamat sa paghanap mo sa akin noon, Nico. Dahil kung hindi, baka hindi ko nahanap ang tahanan ko. Ngumiti ako at hinaplos ang kanyang kamay. Hindi ka na napadpad ngayon, Gerald, kasi dito ka na sa puso ko. At nang gabing yun, gaya ng nakasanayan ay nagtugtugan ulit kami ng dakila kong si Gerald. Gustong-gusto ko talaga ang kanyang pangangatawan, mga ka-Starbuzzers. Malapad na balikat at notes na kayang ipahiya ang notes ni Tom Rodriguez dahil sa longevity nito. Kinabukasan ay pinagluto ko ng masarap na almusal ang aking minamahal na si Gerald. Ang gubat naman ay naging luntiang muli. Mas marami na ding bisita sa eco camp at tila lahat ay payapa. Si Gerald abala sa pagtuturo sa mga volunteer tungkol sa pagtatanim at pag-aalaga ng kalikasan. Ako naman ay sa kusina naka-assign, nagluluto ng tanghalian habang pinagmamasdan siyang pawisan sa labas. Ang hang na minsan napadpad lang, pero ngayon ay haligi na ng tahanan namin. Oh, diba? Feel na feel ko ang pagiging Diyosa ng kagubatan. Nico, may narinig ako sa radyo. Sabi niya habang nilalapitan ako. May paparating daw na malakas na bagyo. Diretso raw dito sa norte. Napatigil ako. Dito sa atin. Tumango siya. Oo, kailangan nating paghandaan. Hindi pa namin alam ang bagyong iyon ang magiging pinakamalaking pagsubok sa pagmamahalan namin. Nang sumunod na araw ay nagsimulang bumuhos ang ulan. Malakas ang hangin at bawat ulan ay parang may dalang babala. Pinagtulungan namin ni Gerald na ilipat ang mga gamit, itali ang bubong ng mga kubo at ilikas ang mga bisitang natira. Gerald, yung mga halaman sa likod, sigaw ko. Sige, ako na. Sagot niya.
sabay takbo sa gitna ng ulan. Basang-basa siya pero hindi tumigil. Halos hindi ko na siya makilala sa lakas ng hangin, pero patuloy siyang lumalaban. Nang tuluyan ng lumakas ang bagyo, ay pinasok ko siya sa loob ng kubo. Bakit ka kasi lumabas pa? Sabi ko, nanginginig. Ngumiti siya, humihingal. Hindi ko kayang panoorin lang habang nasisira yung pinaghirapan natin. At sa gabing yun, habang humahampas ang hangin sa bubong, magkahawak kamay kaming nanalangin na sana malagpasan namin ang unos. Kinabukasan ay tahimik na, pero halos lahat ng kubo ay wasak. Maraming puno ang natumba at ang ilog ay umapaw. Habang naglilibot kami, nakita ko si Gerald na nakaupo sa tabi ng nasirang hardin. Tahimik lang siya, nakatingin sa mga putol na halaman. Sayang no, sabi ko. Tumingin siya sa akin, may luha sa mata. Hindi lang ito tungkol sa mga halaman, Nico. Ito yung simbolo ng buhay natin dito. Lumapit ako at kinausap ko siya. Pwede nating ayusin ulit. Hindi pa tapos ito. Ngumiti siya. Tama ka. Basta magkasama tayo, kaya natin. At mula noon, araw-araw kaming nagtrabaho. Tinulungan kami ng mga residente sa baryo. At dahan-dahan naming binuo muli ang eco camp. Mas matatag, mas maayos, at mas matibay kaysa dati. Makalipas ang ilang linggo, natapos din namin ang pag-aayos. Ngayon, mas maganda na ang eco camp. May bagong hardin at mga tanim na mas buhay. Hindi ko alam kung paano ko to kakayanin kung wala ka, sabi ni Gerald. Habang magkasama kaming nakaupo sa ilalim ng bagong kubo, ngumiti ako. Sabi ko naman sa'yo, kahit anong bagyo hindi ako aalis. Tiningnan niya ako, may lambing at pasasalamat. Hindi lang pala ako maskulado na napadpad sa gubat. Ako pala yung taong natutong lumaban dahil sa'yo. I love you, Nico, my loves. I love you too, Gerald. Mahal na mahal kita. Matapos ang bagyo ay muling bumalik ang katahimikan sa gubat. Minsan, habang pinagmamasdan namin ang paglubog ng araw, ay naririnig pa rin namin ang banayad na hangin, paalala ng bagyong dumaan. Pero ngayon, hindi na kami natatakot dahil alam namin ang pag-ibig na pinagdaanan ng unos ay hindi na basta-basta magigiba. At sa tabi ng ilog, habang magkahawak kamay ay bumulong si Gerald. Kung may bagyo mang darating ulit, sabay nating haharapin. Ngumiti ako. Oo, Gerald. Kasi ikaw ang tahanan ko kahit saan pa tayo tangay ng hangin. At sa tabing ilog ay muli nilang pinagsaluhan ng tamis ng kanilang pag-iibigan. Sa bahaging iyon ng ilog ay wala masyadong napapadpad dahil may grado lang nakalagay sa paanan na bawal pumasok sa parteng iyon ng gubat. Kaya pwede nilang gawin ang nais nilang gawin sa bahaging iyon ng gubat. Yan po mga ka-Star Buzzers, ang unang bahagi ng dalisay na pag-iibigan ni Gerald at Nico. Kung nagustuhan nyo ang kanilang kwento, ay sabay-sabay nating abangan ang ikalawang bahagi ng kanilang pagmamahalan. Sa pangalawang yugto ay masasaksihan natin ang matinding selosan sa pagitan ng dalawa at kung nalampasan ba nila ang eksenang yon ng kanilang kwento. Maraming salamat sa pakikinig. Magandang araw.